We're back. So guys, kumusta kayong lahat? So, bali ngayon lang ulit ako nakapag-live. Kasi this past few days, naging busy yung lola nyo. Kunwari, wala pa. Hindi pa ako So, how are you guys doing? So, bali, pine-prepare ko yung aking tripod kasi nahihirapan akong maghawak. So, I'm gonna put this first. Hey! Kailangan tayo magsusuklay. Okay. Ayan. So, nakaset na ang ating camera. Welcome to our live stream. Kumusta kayo mga friend? Matagal-tagal din tayong hindi nagkakarinigan. Oo. Dahil naging busy tayo ng mga nakarang araw. So, kumusta naman kayo? Magdadada muna ako dito habang wala tayong viewers. So, bali, meron naman isa. Ako lang din yun. Sure. May daladang pahingi ako ng ganun. Sunflower. Anong pinakain mo ba dadan? Bikat. Okay. Maalat. Ayan. Habang hindi tayo ako.
I'm back. So, habang nag-aantay tayo, kain muna tayo ng ikat. Wala akong water. Ayan, meron na tayong bagong pasok na friend kay The Adventure of Melay. Hello! Hi, The Adventure of Melay. Kumusta po? And welcome sa ating live stream. Butong pakwan ba yan? Sunflower. Sunflower po. Kain po tayo ng sunflower. Sabi? Sunflower ba? Mm. Sunflower. Yes. Kumusta, The Adventure of Melay? Nasa work? Yes. Naka-break pa tayo ngayon. Ayan, mabuti naman. Taga saan ka? Salamat at dumaan ka. Uy! Caloocan. Malapit ako dyan. Selecta lang ako. Balintawak. So magkapit bahay pala tayo. Saan ka banda sa Caloocan, girl? Caloocan North. Malayo ka ba sa monumento? District 2 po ako. Hindi ako familiar eh. Sorry. So, kumusta ka naman? Kumusta naman yung araw mo today? Naging productive ba ang iyong araw? Malapit sa SM Fairview. Ay, ganon. Eh, di malayo ka na. Okay. Kasi north ka pala, no? So, Caloocan pa pala yung banda doon sa malapit sa SM North. Ay, SM Fairview. Naalala ko yung SM na yan. Yan yung unang-unang SM na napuntuhan ko dito sa Manila. Or kahit sa pala, yun yung first. Nag-work pa lang ako dati sa Novaliches Bayan. Anong pinagkakabalahan mo? The Adventure of Melay. Maulan po pero nakapag-ihaw pa din ng pork for dinner. Wow, ang sarap naman ng dinner mo. Pork liempo ba yan? Harap yan, no? Tapos may sausawan ka na ganon. Toyo calamansi. Opo, pork liempo with salad. Why? Sa Shalen, yamanin sa ating may pasalad.
Ano yung salad mo, Ate Melay? May kasama ba yung appetizer? Or salad lang? Tomato and cucumber lang po. Wow. Tapos mainit na rice, no? Wow, perfect. Tapos magkakamay ka. I love it. Harap. Correct. True. Nakakain na po kayo for dinner or may inaantay pa kayong family members? Ang sarap kumain pag nakakamay. Ang sarap po. True, ate. Oh, tapos na. Wow, that's good. Kasi 8:38 na din pala. No? Meron na po kayong family? Maaga ang dinner kasi di uso ang lunch. Ay, ganoon. Nagda-diet ka ba, ate? Usually, kahit ako din, pag let's say off ko ganoon, instead na 'di ba makakain ka ng tama kasi off mo. Hindi eh. Kasi instead na bumangon ka, magluto or bumili, tinatamad ka, so natutulog ka na lang. So, ang nangyayari na hindi mo rin nasusunod yung pagkain mo sa tamang oras, 'di ba? Opo, 2 kids at isang kalbo na hobby. Wow naman. Meron ng 2 kids si Ate Mela. Babae po, lalaki, yung 2 kids mo. Okay lang kalbo na hobby, ate. Basta mabait siya. Breakfast and dinner lang po nakasanayan na sa bagay. Importante din naman dyan yung breakfast talaga ate kumain. Lalo na sa mga kids na papasok sa school if ever. Kasi importante talaga na pag umaga ka, before you start working or anything, dapat merong laman yung tiyan mo, di ba? Para meron kang lakas. My daughter 16 years old and son 12 years old. Yun lang po. Ay, malalaki na rin pala ang anak mo, ate girl. 16 and 12. Hindi. Edad lang malaki. Hmm. Parang grade 6 at saka parang 4th year high school or grade 12, gano'n. Lalaki na pala. Grade 6 and senior high. Wow. Ilang kembot na lang ate, may magpapa-college ka na. Di ba? Taga dyan na po ba kayo talaga sa Caloocan? Or wala po kayong province or
Anything? So, nawala na si Ate Girl. Wala ka bang pasok today, ate? Or ano bang pinagkakabalaan mo sa life? Or yung mga kids mo na lang din? Naiyak ako? Bakit? MK. Ha? MK? Oo. Naiiyak. Nakakaiyak. Akalain mo yun, naiiyak siya. Hindi naman. Kay Sarah ba yung pinapanood mo? Or... Anong sa? Meron tayong bagong pasok. Pinay in Canada, Tomas Vlog. Hi brother, giving support sa LS mo. Hi sa lahat. Ayan. Maraming salamat. Pinay in Canada, Tomas Vlog. Hi! Welcome to our live stream at maraming salamat po sa Feeling pag-drop ko, by. katulad ng buhay ko to si Casey. Kasama po natin si The Adventure of Nalay. Ayan. Hi ate. Pinurso ka din ba nung bata? Hindi kita marunong nakamute. Ito, anak ha? Ay, hindi kita marinig. Nakamute nasa kinig ko. That's fine ate. That's fine. I mean marinig. Okay lang. Thank you. Maraming salamat pa rin. Ganun na yung... Kain po tayo Kailangan na ko ng mabuti jokes. Nag-aral ako para sa university. sunflower seed. Si Sisi ang pinanood niya. Nakakaiyak. So, Charlene! Kamusta? Kumustahan po? Long time no hear. Aba? So thank you. Shout out kay No problem po, Pinay in Canada Tomas Vlog. Be right back, brother. Okay. May pastor ka. Brother na. Brother and sister. Oh. Feeling ko, katulad ng buhay ko to si Sisi. UST ba? Or FEU? UST. Ay, UST. Kaya nga yan. Hindi nakalimutan ko lang kasi. So sino tong mga bago nating kasama? Hi naman po kayo. Nakarelate si Baradang kasi nag-OFW din si mother mo, gano'n. Model na pala siya. See you do note. Oo. No? Star
Star, ano yun. Star Pictures ba yun? Ganyan. Sabi ko sa'yo, Baradang, gumawa ka na ng video mo na ako Na magbabiral. panoodin ko nga si CC ng 5 months. So, meron tayong ano ba to? So, magandang gabi sa lahat. Sa mga naka-background, thank you. Welcome sa ating live stream. Tambay kayo. Baradang birthday bukas ni Raymond. Aba, Pero hindi ko siya i-greet. batiin mo siya. Or kung i-greet ko siya. Ay, oh my gosh. Late ko na siya i-greet. Aba, better late than never. Tama pansin. Sis, The Adventure of Melay, tapos na kita na bisita, nag-iwan ako ng bakas sis. Sabi ni Pinay in Canada Tomas Vlog. Ayan, nagbabalik si Ate Pinay. Thank you. I'm sure babalikan ka naman ni Pinay, ay ni The Adventure of Melay. Nag-isip na ako kung i-delete ko. Oo na lang. Kawawa naman. Kamustahan ko yung time. Tapos ka na ba sa work mo, Ate Pinay?
Gusto ko pa. Ay, ba't meron pa siyang sweet corn? Gigreet ko ba lang? I-greet mo siya mamayang 12. Ay, ganun? Hindi, di ako unang-una. Aba, ayaw mo nun. Kahit yan, ganun. Okay ka mo? Nagawa mo kay Ken? Pero hindi na kasi may girlfriend na siya. Yung girlfriend ni Raymond Baradang taga Cavite. Ano? Taga Cavite. Sabi mo nga, di ba? Taga-tambo? Cavite, yung kay Raymond hindi si Kiel. Ah? Raymond yung sa shop.
Wala lang, mag-live ka. Wala lang, i-close ko na nga.